O, bago pa na pera. Kaya ako pa na karuan. Ako na pala bago yan. Kaya mo. Eh, surang ko na ano. May ubod pa ako sa... Diba? Medyo niluya. Yan ang kaya. Ano po ba ito? Hanggang po na kayo yan. Ano? So, kung saan yan? So, hindi po na sila po yan. Okay. So, sa Miguel Darkman. Ay, salamat. Basta ka, Jay. Computer mo na lang ang pangalan mo. Uy, isa po yung ini. Pangalan mo yung tawagan mo nga. Apat naman sila. Ito mo yung...
Ano, mas pinakot yan. Ang naman sa basura. Thank you na lang kung dumating ako. Bilang ko sa inyo. Hindi, ang kain. Bilang ko na. Mali, kasi nga ako magpapagaman. May ilaw dito mo mataba. Mataba ko. Tawag niya. Ay, mali. Tawag mo naman ito. Ako lang na. Wala ka na. Ay, tuloy naman sa ano. Ako na po, ako na po. Hindi ko yun. Ayan yung pagkakapangan nila. Yes, rin ko. Wala na din. Send ko lang dito. Ma? Pa? Ano oras ka ma? Uniform? Inahalay ka sa iyo. Ang uniform mo. Yan pa. Yes, tama ba? Marami lang pa rin sa tayo. Sa nagkarakaaw. Anak ba yung isa na Ang tiginom mo bulong. sa mga kapitid na bulong? Ay, dapat mag-inom kang barley. Barley. Par, Barley. tuluan mo na tulong ko piya. Tulong ko piya pagkaba. Sarap ko ba? Nasaan ko pundan? Nasaan ko pundan? Tulong ko piya. Kasi tulong ko piya. Sarap ko ba? Doon sa senior ala. Ining ko pundan tulo, sarap duwa tulo. Pagkaba kabusan.
Dulce. Dulce. Yung ko hinali ko ano yung sa September ay katapusan na kay September niya 27. Sobre na lang. Ayun man ito na. Nakabak. Ayun. Sabi September, malalo. Ultimo biyernes sa September pa. Dahil malaman alam. Extra pa. Yung business na. Ito pa ko. Yan ko. Mali po kayo yung stroke. Pero pag kayo pa ko. Kapag kayo kaya na arthritis na yan. Bago na mag Mga kaya, hindi na naman pala. Salamat. Baka hanggang barley kasi Barley. powder. Magayon sa dapat mahal. Sa pinpor ko ng arthritis. Makulog na pag-ito. Makulog na pagkakas. Maringay ka na. Ako ba namin mga sa mga ang paglitaw. Ano pa yung gagawin mo? Makulog na. Mga lugar ito pa rin barley. Pagkunin sa isip ko, ang parang pagkunin sa isip ko. Pero mga kahit lang na ito, wag din sa ba kahit sa skincare. Dahil Skincare. Try minsan na wala kami sa sabi ko tinititigan. Pag dumaan kami parang doon tapos pantalon. Ano? At mga upo. Pagkakita tayo dito. Ay, sabi natin, ano kasi Maportos pa rin. Kasi sige, pero mahuling para ako sa'yo ang mga tao doon na sira. Alas 12
Tunggi, mapatin ka kasi. Ito, Oo, gusto ko yung dapat yung ano po po kasi na pag-deliver ito, timpla. sinunod na mo sila. Ayaw, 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 ayaw. Kami, sila ang ako dito naman ang gawa, sipa. Dapat hindi na kami kasi Wow. Yo, ba? Gusto ko naman pinano ko. Gusto na ko. Sampo pa. Kasi ataw no. Pag kinsi sa mga tuloy mga
Ba't man ito gamit ko sa bagay na marami? Ano bang kita? Hindi ko sa bagay na marami. Hindi ko sa bagay mo. Kaya gumawa. Siguro yung isa lang may nababan kung bakit gano'n. Ay, sobrang pero hindi ba Bukod na ba ang gawin dito yan? Wag yun, ulit no? Ang kulay. Matiyong pa. Mas malog ka. Masigit lang po, hindi ko mangyayari. Nawara po. Di mo kanta kuya? Oh! Very good. Huh? Nakadagdag ko bago naman ang kalapit. So, ito na ako dito. Hi. Diyan madalati. Oh my God! Ay, mapapay tayo. At alay, zero. Nagkaroon na din ito. Alay, pati. Nakajapat ba yan? Zero siya. Masig ba na, messenger? Muna yung mga bigyan ito sa bahay. Pinalit ko. Ano yung cellphone mo? Baka na makakal. Ano yung mga kukulat ka ito? Bali rin po kayo ito ano.
size kayo. Short o long. Okay. Pera. Ako ba yan? Iko! Hindi ko talaga yung Boy. Pero sa wala sa kanya magbayad ah. Pinagbayad na ano? Sa yelo? Bayad yung yelo. Tumataba baga? Tumataba? Oo, nagkaroon na ito. Diba? Meron ko lang daw kaso ma. Makasang pupunta na Hindi sila maganda. Nagtabo na siya ng ito. Hindi mo na ito ko sa dito. Ano? Saan ka lang maluto? Hindi ko na namin. Yan, hindi mo ko alam. Ano na ko lang? Gusto ba ko paano pa tapos ko ang basura? Mula kasi kulaw na dito. Hindi mo nakatuwa. Tekon pa ini. Oh, pero na rin din. Patalo siya dito. Yan ang kit mo pa ni.
Sa liter, wala ba? Kumpara sa liter, pahayap din siya. Alam mo kung birth certificate, bukod mo ito, kung birth certificate na alam sa ito, ito ito. Kaya ako ito tuloy ito. Alam nga nila. So, ano ba mga ina ko, pinili ko talagang sarado na yun. Pinili yan eh. Baka naman na mga ano, sige, so itanong. Ay, ano, makahali ako yan, kaya ako naman ang gagawa na nagsasarambo. Ano ko, mga ano ito, dito mo, no, nampin ko, ano, itatalo na. Yeah. Hindi tayo na mapuntay ka man. Hindi tayo na mapuntay. Pero kung ano ka mada ko dito ngayon ng guys. Sorry, lagi na lang. Baka na kung naluto ka pa, huwag mo kumilo. Ito nga, mahali yan. Magkaon ka na. May kape ka, may kape. Makalit mo sa ka.
Magulo. Ayun, magulo. Magulo. Hindi na napapasan. Pero sa 2,000 aga? Ay, Ay, ba't napalisad ka? Napalisad ka na. oo, sa Ba't kapag sa ano rin, nang kita mga panahon. ano to? Kaya pala isa. Ay, dating ko. Hindi na, pagkatapos mag-lunch ka, kalang sigarilyo ka. Oh. Ako, ito ko ulit yan. Yan. Para sigurado. Ako lang sa akin. Okay, Kasi, ano, nawala. Yeah. Sana ka lang 35 sa iya. Ay, may nawalat nito. Ulo. Oo, tama. Kaya mo, wala alas ni ko yan sa pinas nila. Mura ko na, hindi ba nagpapalit. Hindi na sabi mo, ano ang ginamit mo sa palit?
Lula.
nagbabalot na. Ano? Kumatan mo yun. Alam niyo, hindi madali naman ka na. Mas pinakabalot pa sa nag-drink. Bakit siya ako? Nakakawat na naman. Kawat na. Nag-drink guys, naman na. Sunod mo yun. Mataliman ka na, mataliman ka ng oras. Mapisin ko lang sana. Hindi ko naman siya. Awatan mo niya kung nakakawat ka na. Sorry. Hindi niya na boy. Pala. Hindi na pala nakakawag. Kaya, Iya. Kulang sa tumingin. Sige yan. Correct, correct. Ha? wala nito yun. Diba?
Ulam. Okay lang. Wala rin kasi ngayon. Ano sa matay? Kaya ko lang ako na. Dito lang. Oo. Bakit lang ako. Ano pa? 30? Yung Bigat ko lang. Okay. Okay. Joseph, okay. Ano ba kami pa rin? baso. Yung baso. Oo, sige natin ang pambakal. Yan. Ayun na. Kasi mo kang manunod. Wala na pag yung kuna. Hilo. Yung mga kaya na. 100 buwan. Ayun naman pala. Ano? Ano direct? Mga tubig na. Mga tubig pa. Kapag sa lang tubig. Ano tayo ang Huli na. Gusto na kaya ako na gano'n. kaya nga, gusto ko. Yan, pura. Ang pulo. Ito nga, nagsasabi.
Ay, shit yan ang mga. Ito pa yung tampo. Tapos na yan. Tapos,
Pero, parang wala. No?
Vamos, me llevo para que la señora prima.
Ano si mama?
Asa naman siya. Nine. Hanapan ko nga rin ang driver. Nag-order. Rola Rio. Ang baka sila ko sa mga ulit ko kanina. Wala ko mga labis mga ano sa nasisan na din para sa hindi yan halang masundo. Good ko.
Bukan asyik dia itu. Ya, hai. Hai. Belum tidak tahu salah you. Ano ba ito na? Ano ba ito? Ito ay? Ha? Hindi ko ginagawa ng lakas.
Dapat pag ito, gagawin sa panaginip mo, so sa nagtulpan, hindi ka sa panaginip. Ito din na pwede.
Libog, ano yan? Kasi next week, ay ano dito ako sa Tapos sa ikadua, makaano lang sa ako kuman sa ano, sa Lucas Street. Ay, bakit eh?
Ano po, ano po, dapat ganito. Ano, ano, dito. Ano, kailangan ito. Kaya ako so, ano, sleep pathway, yun ba?
Yun yan. Ano na, kaya ko, maglalagay, wala yung nagiging siya ngayon. Ay na. Yung nagiging sa baba. Ano, kaya ko. Huwag kaya sa nabigyan sa ka. Ay, nabigyan ang mga basta. Ay, pero na naman. Ay, naman. Baka may magbukas dyan kung ano saan. Ano ba? Relax mo? Relax mo yan.
Oo. Pero tayo hindi din nga nila po. Ha? Bakit nyo? Tayo mo ibang talaga mo. Kasi ako mo sa kwenta. Bakit sila mo kinitulog? Kasi masinong sinilsan na to. Tinawag tayo 50. Sabi ko yung nagkwata niya. Kasi nasa yung 50 na pa lang. Kasi na ako pinili. Wala nung nandiyan. Kaya pala nagkaroon sinili na. Wala naman. Parang hindi ka natin makakasuran. Ako pa na lagi pa kinito. Ay, sige na ano. Hindi natin yung pagkatapos. Kaya na pang nagpapalala sa kotse.
Anong plano? Ay, po.